Magluluto tayo ng ng prawns, butter prawns. Lilinisan ko to. Cooking, probinsya cooking butter prawns. Ayan, ni Steve. Linisan natin yung prawn niya. Hindi ako kumakain ito, allergic ako. Siya lang ang kakain. Akala ko nalinisan na, hindi pala. Nilagay sa sa freezer, pero hindi naman nilinisan. Kakainis. Kaya ng prawns. Kumusta na kayo? I don't want to touch it. Prawns. Yan. Init sa probinsya. Init. Amoy. What? Sanction, proper Filipino cooking in the Philippines, guys. Just making my dinner. I don't like to touch this prawn, make me itchy. Where's your gloves? We don't have gloves here because we never eat prawns, You want me to remove the shell too? I can do that. The cat. I don't know. Yeah, cat will eat it. Cat. Yeah, don't worry about it. I'll give it to the cat. Cat will eat that fish. Ayan. Kunti lang ang kainin na Mr. C. Na prawns. Ang mahal na sa Pilipinas ang ito, malalaking hipon. 550 ang isang kilo. Ay naku, pang mayaman na kayo nakanin ito, sabi nila. Ayan. Pang mayaman. Ayan. Mahugas ako ng kamay kasi alam nyo punta na tayo dito. Yung kawali. Ayan. Yung ko, garlic ko. Ayan, garlic. Hindi ko pa alam kung nasa na yung mga butter. Yan lang, butter yan. Garlic prawns. At saka butter. Yan lang.
Lagyan na natin ng ano, yung ano natin, yung ano natin hipon na mahal. Ha? 25 mo? Pagkabintay. Iyan ka naman timay sa baso. Yan. Yan natin yung prawns. Daming toilet. Pagkain ng Mr. Chico. Bisa ba ito? Kapit na? Pagod na. So, pang-ano na lang. Kapit natin. Lagyan natin ng Sprite. Lutuin natin yan. Asin-asin. Konting paminta. Ayun, saan? Pepper. Wala natin lulutuin natin. Ayan. Pulo-pulo. Ay, kung tikman kasi. Talagang tayo. Allergic tayo sa ano. Hipon. Ayan. Ayan. Ito lang mati ka ng lahat. Ito po ang garlic prawns natin na may konting Sprite. Yan, mahal ang ano na sa Pilipinas ang malalaking hipon, 550 isang kilo. Pangmayaman lang yan ang sabi nila kasi mahal. Pero hindi kami nakain yan kasi allergic lahat dito sa bahay. Si Mr. C lang ang kakain. Kunti na lang at maluluto na yan. Lutuin na lang natin yan. Kunti. Ito ang pagigyan na natin. Yung hipon natin. Amoy ano na ako, kakaligo ko lang, amoy hipon na.
Yan. Ito na po yan kasi pag ano natin yan. Ito na po ang ano natin, garlic prawn natin. Kasi liliit yan pag ano. Ano lang siya. Madaling lutuin. Yan. Dito na po ang ano natin, garlic prawn natin. Yan. Oh, good, babe. Yan. That's it. Wow. Yeah. Garlic, butter, and a little bit of Sprite. 7 Up. That smells beautiful. Yeah. Why do you put 7 Up in there, babe? I don't know what. It makes a difference. Yeah, I think so. Yeah, that's beautiful. Alright. And nagbuluto na po. Salamat sa panonood at mag-ingat kayo palagi. Bye-bye na po.